friends, mag-unbox tayo ngayon ng Mi True Wireless Earbuds Basic S. Yan. Check natin ang box. Okay. Tara, buksan na natin. Madalas dito ako nagbubukas sa ilalim kasi mas madali. Ayan. Ito na ang earbuds natin dyan. Wireless earbuds. So, nakasulat sa film is remove the protection film from the earbuds before use. Protect it. So, check natin ang loob nito. Meron siyang libreng buds. 1, 2. Meron pang dalawang pair dito. Tingin ko magkaibang size to. Pwede nyong palitan siguro yung yung mismong nakalagay sa earbuds. Kung ano yung mag-fit sa tenga nyo. Kung saan kayo komportable. Yan, tabi muna natin yan. Check pa natin ano pa ba laman na ito sa box. Ito manual. Warranty. Ayan. So napansin ko wala siyang charger Wala siyang charger. Wala siyang cable. Wala siyang charger. At tingnan na natin ang earbuds ng Mi. Yan siya. Ito ang charging case niya. Ups, micro USB din siya. Yan mga friends. Try natin buksan. Ayun. Meron pa siyang cover Subukan natin siya. So all black siya. Check natin. Check natin ang earbuds. Oops, meron pa siyang cover mga friends. Tingin ko ito yung connection niya dun sa charging case. Tanggalin na natin to. Tanggalin na natin tong isa. Ayan. Tanggalin na din natin yung plastic. So, ayan siya. Ayan ang earbuds. Ganyan lang siya kalaki. Kasi itong case niya, parang siyang maliit na sabon. So sabi dito, check natin yung box. Sabi dito, ang earbuds niya, wireless range niya is 10 meters. Walang obstacle yon mga friends. Battery capacity 43 milliampere per earbud. Each isang ganito 43 milliampere. And then charging time 1.5 hours. Pag nagpapatugtog naman kayo ng music, approximately niya 4 hours.
standby time niya approximately 150 hours. Lithium ion battery na rin siya. Ang wireless connectivity niya is Bluetooth 5.0. Okay. Ang charging case naman, input niya 500 mAh. Charging time niya dito ng mga earbuds is 2 hours. Yung earbuds, charging time nitong case 2 hours bago ma-full. So sa earbuds is charging time niya inside the charging case is 1.5 hours bago ma-full. So battery capacity nitong charging case is 300 mAh. Battery type niya lithium ion battery din. Ayun lang. So try naman natin siya i-connect sa phone. Pag chinek nyo sa Bluetooth nyo, makikita nyo yung Mi True Wireless EBS Basic. Ayan. Yes. Connect nyo lang. Tap nyo. Ayan. Nakita nyo, connected na siya. So, ito-try natin siya. Try natin siya sa YouTube. Try natin yung music. Pakinggan nyo mga friends. Itatapat ko ah. Meron siyang support na single bud. Pwede nyo siyang gamitin na isa lang. At saka pwede mo siyang dalawa, dual. Ayan. Single ear mode, tsaka dual mode. So pwede mo siyang gamitin ng isa lang, pwede mo siyang gamitin. Kung nagtitipid ka sa battery, pwede mo siyang gamitin isa lang muna. Kunyari, left muna. Then kung malolobat na, balik mo lang sa charging case. Gamitin mo yung isa, yung kanan naman. Salitan, hanggang sa malobat lang sila. Tapos i-charge mo lang ulit. Mas practical gamitin yun. Ayan, pakinggan natin, friends. Sana naririnig nyo. Malakas naman siya. Try ko sa tenga ko. Ayan mga friends. Ngayon mga friends, itatry naman natin siya sa game. Itatry natin siya. Para sa mga gamers na gusto makakita ng review, titingnan natin siya kung gaano kabilis yung latency niya or gaano kabagal. Kung accurate ba siya, lalo na sa shooting games. Tara, itatry natin. Babalik ako mga friends. Hello mga friends. Ngayon, itatry naman natin siya sa games. Try natin siya yung game mode niya naka-off. Try natin. Sana naririnig nyo mga friends. Medyo may delay siya ng konti. Ayan mga friends. Try naman natin yung game mode on. 3 click lang. 1, 2, 3. Game mode on na yun. Try naman natin yan. Nakita nyo? Pag tap ko, tumutunog na rin siya agad. Try natin yung AN. Try natin yung game mode off.
1, 2, 3. Try naman natin yung game mode on. Ayan, my friends. Hello mga friends. Call test tayo ngayon. Subukan natin to. Ang gamit ko ay iPhone 8 Plus. Hindi pa nakakonek yung earbuds dito. Hello, sound check. Hello, sound check. Hello, sound check. Ngayon, try naman natin nakakonek yung earbuds. Hello, sound check. Hello, sound check. Hello mga friends. Medyo maingay dito sa labas. Hindi ko alam kung naririnig dyan. Sound check, sound check. So ayun nga mga friends, sinubukan natin yung game test tsaka call test. Sa game test, meron siyang game mode on tsaka game mode off. Yung naka-off yung game mode natin, medyo delay ng konti yung response ng sounds. And then yung nag-on na tayo, medyo parang accurate na yung response eh. Kapag ka-fire ng fire button, may sounds kaagad. So importante yun para sa mga gamer na katulad natin. And then sa call test, sinubukan ko din naman, naka-off muna yung earbuds, and then nag-try ako i-on yung earbuds. Medyo maingay, narinig nyo yung mga background sounds. Then after naman mga ilang seconds lang, gumana yung noise cancellation niya. Kaya approve pa rin sa akin. Goods pa rin siya para sa budget meal na earbuds na katulad na ito. So ayun nga mga friends, itong Mi True Wireless Earbuds, international name niya yan. Ang Chinese name niya is REDMI AIRDOTS S. So ito, recommended ko siya sa mga gamers. Tsaka budget meal na rin siya. Best, para sa akin, best alternative siya sa AirPods, sa Apple Airpods. So mga friends, kung meron ako nakaligtaan o nakalimutan, try nyo lang mag-comment sa baba. Magre-reply naman ako kaagad. And then my friends, please like and share and subscribe. Ayun lang my friends. See you sa next video. Thank you my friends!